So yun guys, dito tayo sa may Mangaldan, Pangasinan. So yun guys, kung mapapansin nyo, itong bahay na to, bali yari na siya. So hindi lang tinapos yung spandrel. So yun guys, itutuloy natin to. Guys, hindi kami yung gumawa ng structural dito. Tsaka yung bubong, hindi rin kami gawa. So ang gagawin lang namin dito, yung spandrel. Lagi daw ma-absent guys. So tayo na yung gagawa dito. Itutuloy natin. Siyempre, nakabakante naman tayo. So sayang naman to guys. Dito sa may likod, wala pang spandrel dito sa gilid dito at sa likod doon. So ito lang yung spandrel lang namin to dito sa gilid, sa harap, ito, tsaka sa may gilid din doon guys, at tsaka sa taas, sa pinakabulada. So taas, hindi pa tapos doon. So ayan guys, ito itutuloy lang natin. So bali guys, andito tayo sa taas. Ito yung pinaka terrace. So napansin natin yung gumawa ito guys. Ayan o. Yung may tabas na yan. Ayan o. Siyempre tinabas ng render. Ayan, ayan. Pinaibabaw niya. So walang, dapat ito guys nakapailalim. Kasi imagine niyo, ayan o. Bago pa lang siya. Ayan o. Kinalawang na. Kakakabit ito. Dapat ito guys nakapailalim. So dapat ito guys nakapailalim. Mali yung kabit nito. So dapat yan ito nakapailalim. Kasi masisira tong yero. Napakaganda pa namang yero guys. Yun na yero maganda. Ito ang dami natin napansin. Ito hindi tayo nag-yero ito guys. So ito ayusin natin yung mga kulang-kulang yung tech screw. Ayan, so bali ito spandrelan namin lahat yan. Ayan, hanggang doon sa taas. Ayan, spandrelan namin lahat yan. So ito napansin natin ito sa may gutter. Ayan nagdugtong siya guys, mali pa. Di bali kung sana sumobra sa tingnan natin guys. Okay lang naman pala guys. Okay lang na useless din yung dinugtong niyang ganyan. Useless din kasi nakapaibabaw siya. Pero ang main reason niya ito siguro, dahilan niya maliit na lang. So hindi siya maiipit, nahirapan siya. Ayan, in fairness naman sa kanya. Pero dapat guys, wala na yan. Kasi may gutter. May gutter naman yan guys. Ayan may gutter siya. So lumampas naman sa may sa nepa. Ayan, tingnan natin. Lumampas naman sa nepa. So okay lang kahit tanggalin mo na yan. Wala man problema yan guys, kahit hindi pantay yung kabit niya. Kung talagang kapos yung yero nyo, wala namang problema yan kasi may gutter siya. Pero siyempre mas maganda pa rin kung pantay yung kabit natin ng yero. So hanggang doon may mga dugtong siya. Ayan ito yung tas. Ito ayan, kinapa natin guys. Sobra pa rin naman siya sa yero. Kasi kung hindi natin tatanggalin to, wala rin useless din to. Lulusot din yung tubig dyan. Kung nakapailalim sana siya, pwede. Kaso mahirapan siyang magdugtong di guys kasi maigsi na. Ayan maigsi na siya. Tanggalin na lang natin to. Total lumagpas naman sa pinaka fascia board sa nepa. Kung gusto nyang ipantay dyan guys, dyan, sarap na dyan. Dun na siya mag-adjust guys. Kasi ito malapad yung yung wall flashing na. Siguro na sa 16 cut to itong wall flashing na ito. Yan, napakalapad niyan. Siguro sinagad niya rito. Ito, pwede kang mag-adjust guys sa takpan ng wall flashing. So ito yung mga tip natin sa mga parehas natin na gumagawa. Tsaka napansin din natin dito sa mga wall flashing niya. Ayan nag-grinder siya, napakababaw. So useless din yung tapos inipit niya lang ng mga pako na concrete nail na ang lalaki. Ayan. Sorry. So ayan guys, ang pinakaparan na lang natin dito, silicone na lang yan guys. Yun na yung pinakaparan yan. Ayan. So ito spandrelan pa rin namin to guys. Ayan lahat. Ayan kulang-kulang pa ng mga
tech screw, hindi. Tapos ito kapos pa, dinugtong, kapos yung wall flashing niya. Ayan. So marami tayong napansin na mali dito. So ito yung pinakataas na rafter kasi hindi tayo yung nag trusses nito guys. Hindi pa kompleto talaga ito guys yung ginagawa na, yung gagawin namin dito. Marami pa kaming ito, wala mga tech screw. Siyempre yung mga kanya mga end flashing kulang-kulang sa mga rivet. Tsaka yun sa may gutter, wala pa siyang mga bracket sa ibabaw. So napakarami pa namin i-repair, ayusin ito guys. Ayan. So ito din sa may ibabaw, ito kulang-kulang pa rin ng mga tech screw niya. Ayan, maraming walang tech screw. So ayan, marami pa talaga. Pupunasan na lang natin bago natin kaltasan yung mga wall flashing. So lahat yan wala pang kaltas na lahat. So bali yan, tinutuloy na namin yung pag-spandrel. So napansin pala pa rin natin pala dito guys, dito sa may lagayan ng mga zipper links, kasi itong nibulation natin yan, ayan yung nibulation yan. So eto mula dito guys, magkakantumesa din siya dyan. Ito lang ang napansin natin kasi dito, ayan tayo lahat ng ginawa natin guys, ito dapat naasintahan yan. Ito naasintahan yan, dapat naiipit. Ayan gano'n yan, wala, kulang-kulang. So hindi nakapaibabaw lang yung parlingal guys. Ayan nakapaibabaw lang siya. So dapat to naiipit, nasintahan niya guys para matibay. Pag nagpapagawa kayo ng bubong guys, ayan, dapat yung mga ganito pasintahan nyo, kailangan nakaipit ng semento. Itong mga zipper lens na yan, nakaipit lahat yan. So yung ginawa natin guys, yung yan na kinakalawang dyan sa may nagrender ng yero, dapat kasi yan nakapailalim, dahil sa nagrenderan ng yero, kakalawangin yan guys. So ayan ang ginawa natin, tinabas na lang natin. Ayan tinabas na lang natin. Mas maganda kasi yan guys, nakatago na sa ilalim, para siyempre pag naulanan yan guys, kakalawangin yan ng cost ng kalawang ng yero. At ito para sa kaalaman din ng ibang hindi pa nagyayero, yung mga hindi pa veterano guys, ito dapat nakapailalim itong may tupi na ito. Pero siyempre andyan na yan, pwede pa rin naman dyan na nakapaibabaw, pero pang ilalim talaga ito guys, nakapailalim, mas maganda. So sa gawin ito guys, sa may gutter, useless din pala yung pinatong. Ba't pinatong pa, napakahaba pa pala guys yung pasobra nitong yero dito. So hindi na kailangan dugtungan pa ng ganito. Dinugtungan pero mali din naman guys, wala rin kwenta to. So ayan, tatanggalin natin yan, yung mga yan. At ayun, tanggalin natin lahat yan guys na pinatong. Ayan, so useless din. Ayan Ayan. So nakapaibabaw ito, so wala rin kwenta guys. Ayan yung dumi napupunta rin sa ilalim. At saka hindi na kailangan lagyan ng guys ng
patungan ng yero to guys, kasi napakahaba pa pala yung sobra nung yero sa may gutter. So ang gagawin natin dito, ididiretso na lang natin, gugupitin na lang natin guys, yung para madiretso yung overlap ay yung kasobra na dito sa may gutter. Kasi kaya ganyan guys, yung nagkaganyan guys, wala sa eskwala yung pinaka-trusses nito. Sigurado yan guys, wala sa eskwala. So hindi pare-parehas yung kabit nung year nila, hindi panta-pantay. Pwede rin naman panta-pantay guys yan. Di bale doon kasi malapad yung flashing, okay lang hindi nakasaktong nakagilid yung yero doon. Okay lang na magkawang siya ng konti sa gilid. Pero dito pantay sa may gutter. Yan, ganyan lang kasimple yun guys. Yung pamaran dyan. Yan. So ito pupunulan natin ng text screw. Medyo marami pa kasi mulan kagabi. Tsaka siyempre dati yan na yung mga guys, yung mga nagtanggalan na yan. At saka yun, kung may pantatapal tayo sa may flashing na yan, tatapalin natin kasi pangit tingnan. Ayan. So ngayon bali natapos lang kami sa spandrel. Bibigyan na lang natin mamaya. Naglalagay na lang kami ng mga naglagay na kami ng mga text screw at siyempre yung mga flashing naayos namin, pinag-rebit na namin, tsaka may yung mga wall flashing. So maraming natira pang gawain dito guys. So ayan, itutuloy na natin yung paggawa natin dito para matapos na tayo. So ayan guys, yung ginawa natin dito, kung makikita nyo, tinabasan natin yan guys, ayan para maganda. Tsaka may allowance pa siya, hindi kailangan ng tapalan ng ganun guys, kasi mahaba pa yung yero. Wala lang sa eskwala yung pagkalagay ng yero, so hindi panta-pantay. So ayan maganda siya. So ayan maganda na yung ginawa natin. Pati yung mga bracket, may bracket na rin siya. At siyempre ayun, sinarhan natin para hindi pangit. Yung gutter niya pala ito 24 cut Banawi type. Siyempre ang flashing niya 24 cut din. Ayan, sa may gilid dyan, sa may kanyan, tinakpan na rin natin para di lumusot yung tubig. At yung wall flashing niya guys, ito 16 cut dyan. Kung tinan nyo, malapad siya, 16 cut. So ayan, ito na yung sa may inispandalan natin guys. Ito dito sa taas, kinantomesa natin. Ayan. So dito hindi parehas yung bulada niya, nasa 60 lang ito guys. Medyo i-slant talaga yan kasi gawa lang dito guys, kung anong level nito dun yung kukunin natin kasi may bali pa siya dun. So medyo konting walis na lang yung ginagawa namin. So ito pala, pinalagyan pa rin pala ng screen guys. Ayan, medyo sakto-sakto lang yung screen na nilagay. Ayan, order pa yata sa Shopee yan. So ito kumpleto yung screen na nakalagay dito para sa dahon yan guys. Yung sa may pinakataas na bubong, kinulang ng konti. So yan guys, may bali sa dyan. So ito yung pinakataas ng rafter niya guys. Ayan, so bali kumpleto na yung text screw nito.
Ayan. So yung screen niya sa may gutter kinulang. Ayan so guys, siguro sa mga 3 meters pa yung kinulang, sila na lang yung maglalagay nun. Bulkasil pala yung binili na guys, pero kung mas maganda dito sa mga wall flashing na ganito, mas maganda yung silicone na yung gamitin nyo para medyo malinis ng konti. So yun guys, bali malit ng trabaho lang yung ginawa namin. Ginawa namin dito, spandrel, mga spandrel, at syempre yung mga yero at mga flashing, inayos namin lahat yun guys. So basta available lang tayo guys, kahit mga malilit ng trabaho, gagawin natin. So kung gusto niyo video natin, click mo video natin, pinutin nyo rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga video natin at subscribe na rin. Maraming salamat guys.